Hi guys! So, welcome back sa aming channel. Magluluto tayo ngayon ng ensiladang talong. Dahil nga, hindi na tayo pwede ng mga karni-karni na yan. So, eto na lang. Tsaka sa mukbang, bawal-bawal na tayo ng mukbang. So, paano gawin ng ensiladang talong? Eto ang ating video. Panoorin ninyo. Una, ihawin nyo muna yung inyong talong. Ayan. Yung ihaw na ihaw siya. Yung luto na luto talaga yung talong. Balik-baliktarin nyo lang yan hanggang sa maluto siya ng todo. And then, kapag naihaw na siya, syempre, lipat na natin sa plato para balatan. So, babalatan na natin siya. Alisin natin yung balat kasi hindi naman yun kailangan. Ang kailangan lang natin is yung laman. Kaya dapat itong luto talaga yung laman niya, ihaw na ihaw. Siyempre, para hindi rin sumakit yung tiyan natin, ano? At pagkatapos balatan, kailangan natin siyang durugin. Katulad niyan, yung ginagawa ko. Check nyo na lang kasi minsan, diba, yung mga talong merong mga uod para maalis din natin. And then, lalagyan na natin dito yung ating hiniwang kamatis. 4 na peraso yung kamatis na nilagay ko at 2 peraso ng sibuyas. Chop din at ito naman 1 puso ng bawang. So gusto ko talaga marami siya, no? At meron ako dito ng kalamansi. Yan ang ibang lalagay natin dyan. Pero pwede rin naman na suka. Kung gusto ninyo na suka ang ilagay ninyo. Pero ako kasi, ang gusto ko ay kalamansi. Kaya ayan. Tsaka marami kami kasi ditong puno ng kalamansi. So, lalagyan din natin siya ng durog na paminta. Depende na lang din sa gusto ninyo kung gaano karami ang ilalagay ninyo. And then, ayan na, ihahalo-halo na natin siya dyan. At lalagyan ko rin siya ng patis. Pwede rin namang asin kung gusto ninyo ng asin. Kaso lang kasi bawal ako ng maalat, kaya patis na lang. So, ito na siya ang finished product. Pwede na natin tong kainin.